Good morning mga kaibigan. Andito na po tayo sa ating huling episode ng ating paggawa ng drop ceiling. Okay? Ngayon, gagawa po tayo. Bali, magkakabit tayo nitong strip light na direct na 220. Okay? Ito po yung wala na po sa remote. Kung hindi, diretso na po ito sa 220. Ngayon guys, kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe and sana all! Sana all!
guys, I hope you have a wonderful day and wonderful time. Today we are going to unboxing the product of Hardieflex because we are going to play nail ceiling. This is the, what is this? Guys, ito po yung tinatawag na perforated tape. Ito po yung panglagay natin dun. Ito, bigyan na yan, bigyan na yan. Diba? Okay na. Ito po yung guys, gagamitin natin yung putty, Hardie putty para dun sa mga dugtungan ng pisami sa ating drop ceiling. Kailangan natin na ngayon ay mamasilyahan na. Kaya guys, ginagawa mo! Guys, kaya guys, stay tuned para kahit pa paano matutunan kayo kung paano magpintura ng ceiling na gamit ang Hardie putty. Ito din po guys. At meron po siyang tape para sa dugtungan para hindi siya guys, ito po na yung sinasabi ko gano'n ng strip light. Ito, pwede ito sa outdoor, indoor, outdoor, anyway ito. Hindi ko gaya sa ibang kinabit ko dyan at pang indoor lang tayo. Ito pwede outdoor. Okay? So, subukan muna natin kung gagana baka mamaya. Hindi ka naman na si frequency. Ikabit natin here and there. Kung hindi gagana, so sayang. So, let's go! Okay guys, ito na po kakabit natin. Direct sa 220 ito ha. Pero mamaya, gagamitan ko to ng switch para may cut-off siya, okay? Run. Napakaganda. Ito guys ay warm white lang ito. Hindi siya masakit sa mata. Kaya para po to sa gitna talaga, sa drop ceiling maganda to. Okay? So ikakabit na po natin guys. Okay guys, ito po yung sakit. Para dito magtugma dito sa plug ng ating step light. Okay? Ito po naka-direct. So guys, ikakabit ko sa ulo. Okay? So guys, please watch after that.
please watch, like, share, and subscribe para update ka sa mga susunod pang video. Hi! Hi! Hello! Good morning! Good morning!